Hi guys! Welcome to another tutorial. So in this video, pag-uusapan naman po natin or i-review natin ang mga phrases sa Ilocano for special someone. Okay, so kapag handa ka na, let's begin. Paano sabihin sa Ilocano ang salitang I love you or mahal kita? Mahal kita in Tagalog. Sa Ilocano, ay ayaten ka. Ay ayaten ka. Okay, so kapag may mga naririnig po tayo na nagsasabi, ay ayaten ka, ay ayaten ka. Okay, so ibig sabihin niyan ay I love you or mahal kita. May pagkakataon din na makakarinig ka ng ipatpateg ka. Ipatpateg ka. Okay, so same lang din po yung meaning. I love you or mahal kita. Okay? Dalawa ang meaning ng I love you or dalawa yung translation po natin ng I love you. Ipatpateg ka or ay ayaten ka. Next. I love you so much. I love you so much. Mahal na mahal kita. Or paano po natin yan sasabihin sa salitang Ilocano? Diba kanina sabi natin yung I love you is ay ayaten ka. So, kapag sinabi naman natin I love you so much, ay ayaten ka unay. Ay ayaten ka unay. Ay ayaten ka unay. Yung unay kasi is parang so much. Ay ayaten ka unay or ipatpateg ka unay. I love you so much, ipatpateg ka unay. Next. You're my life. You're my life. Ikaw ang buhay ko. Next. Ikaw ang buhay ko. Paano natin yan sasabihin sa salitang Ilocano? Sika tibiyag ko. Sika tibiyag ko. Ikaw ang buhay ko. Sika is ikaw. Biyag ko, buhay ko. Sika, tibiyag ko. Ikaw ang buhay ko or you're my life. Next. Ikaw lang ang mahal ko. Ikaw lang ang mahal ko. You're the only one I love. You're the only one I love. Ikaw lang ang mahal ko. Paano natin ito sasabihin sa salitang Ilocano? Sika lang ti ay ayatek. Sika lang ti ay ayatek. Ikaw lang ang mahal ko. Sika lang ti ay ayatek. Next. I want to hug you. I want to hug you. Gusto kitang yakapin. Gusto kitang yakapin. Sa Ilocano, kayat ka nga arakupen. Kayat ka nga arakupen. Kayat kasi is gusto. Arakupen, arakop, hug, or yakap. Again, I want to hug you. Gusto kitang yakapin. Sa Ilocano, kayat ka nga arakupen. Next. I wanna kiss you. I want to kiss you. Gusto kitang halikan. Gusto kitang halikan. Sa Ilocano, kayat ka nga bisungen. Kayat ka nga bisungen. Kayat kasi is gusto. Bisong or bisungen is kiss. I want to kiss you. Gusto kitang halikan. Sa Ilocano, kayat ka nga bisungen. Bisong. Bisungen. Kayat ka nga bisungen. Next. You're the only one I want. You're the only one I want. Ikaw lang ang gusto ko. Ikaw lang ang gusto ko. Sa Ilocano, sika lang tikayat ko. Sika lang tikayat ko. Sika is ikaw. Kayat is gusto. You're the only one I want. Ikaw lang ang gusto ko. Sa Ilocano, sika lang tikayat ko. Sika lang tikayat ko. Ayan, so nadagdagan na naman po ang ating kaalaman tungkol sa mga usapang Ilocano or yung mga salitang Ilocano. Please visit my Facebook page, Usapang Ilocano with me. My name is Dao. Thank you for watching.